Wow. This is Marie. Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video is pupunta tayo ng mall kasi bibili tayo ng gagamitin natin sa birthday ng papa ko. Kasama ko yung pinakagwapo kong kapatid. Susunduin lang niya ako dito sa aming bahay. Charot! Sana all sunduin. Kasi mahal niya kasi ako eh. So, ayun guys, bibili kami ng gagamitin namin. Gaya ng mga paper plate, ganon. Tapos ngayon, so first time ko pumunta doon sa City Square, sa Tagbilaran City. So, but before that, don't forget to subscribe. Okay, let's go. Ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng City Square. Wow. So, abangan! Kung magsidad, daghag truck. Naawan ninyo. Lagajid. Taganas truck, ay. O, diba? Tanawan ninyo sa Tagbilaran City. Wow. Huwag taga-bukid, bitata, maignoy, o kuan. Syudad. Pero di ko ignoy ay I enjoy the life. O, diba? Da ako sa kilid sa ICM. Hindi ko masad sa ICM kaya ako'y kwarta. So, hello guys, nandito na tayo sa Unicity.
Juan, nandito na ako sa bahay. So, ayan, naghahanda na sila sa lechon. Ayan yung mga ingredients na ilalagay sa tiyan ng lechon para sumarap yung lechon. O, mayroon tayong mga onion, carrots, green bell, tapos may mga dahon-dahon na inilagay, mga iba't ibang like tangad, yung pampasarap at sibuyas. So, ayan. Ganyan lang yung paggawa ng dito sa aming probinsya. Sa amin ng lechon. So, ayan yung ginawa na Bisayang lechon. Bisayang lechon. Bisayang lechon yan sa amin. So, ayan. At, tingnan mo, tinutuhog siya ng isang tubo para hindi mabali pag pinaikot-ikot na yung mundo mo. O, diba? You see that? O, ganyan. Isansan mo lang yung mga lamas dito sa tiyan para sumarap. So, ilagay mo yung sibuyas kasi yung pampasarap ng lechon ay yung tangad. Dapat lagayan mo yan ng maraming tangad at sibuyas. So, tapos asin. Huwag mong kalimutan yung asin para lalo pang sumarap yung lechon. So, ayan guys, tingnan natin. Maluluto na yan. 3 hours later. Ini. Letak teman kuya kay. Hinay ra, kay ko na rin. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Handa ba kayo panisigan? Day to you. Hello! Si Kuya Hawid! Hawid din. Video ere. Hawid rin ang kwan. Wish. Pwede pa ako. Gersa ta ng cake. Hindi na ba nagigikanan? Ay bre. Wait pala?
Kana. Ready mix na din, ready mix. Panik lang. Gapa. Charles, anal guwapa. Sa din ni mama. Kana. Oo, plato. Daghan pa man sa dito para mag-aral. Kana. Ready mix na din, ready mix. Uy, ingat ka kwa ni mama ano? Hindi na ka? So guys, mo to yung mga panghitabo sa ika-50 birthday ni Papa. So, ingat to ang happiness and also memorable kaadyo ang Wow. birthday ni Papa. Tungod kay nalipay ko kaadyo ilabi na pud tong mga taong ni Dong Ari ni Kaon charot. So, hanggang sa susunod ulit. Thank you guys for watching my video and see you again in my next upload, and don't forget to subscribe.